Paige Villanueva and welcome back to my channel. Dalagang magayon, you're always on my mind. You're one of a kind, just like Vulcan Mayon, yeah. Dalagang magayon, I will never stop, and I won't give up until you're mine, yeah. Welcome back to my channel. Medyo matagal din tayo hindi nakapag-vlog and yung i-share ko sa inyo na vlog today ay for me, very interesting, napakaganda. Nakikita nyo naman sa background. Nandito tayo ngayon sa Casa Hermanas, dito sa Old Albay. Tabi lang siya ng APEC. So kung dati may nakikita kayo na old house dito sa gilid ng APEC, eto na yon at kinonvert na siya into bed and breakfast. So today, tutur ko muna kayo dito sa loob ng Casa Hermanas. Nandito tayo ngayon sa second floor ng bahay. And so bumaba muna ako dito sa may pinaka-entrance ng Casa Hermanas para ma-feel talaga natin yung pagpasok pa lang. Sa labas pa lang ng bahay, masasabi na natin na naitayo ang bahay na ito noong panahon ng Spanish colonial period. Ito ang eskalera o ang hagdan, papasok at paakyat ng bahay. Papunta ito sa puwerta o sa entrada ng bahay. Kung makikita nyo, makulay at maraming patterns ang hagdan dito. Azulejo ang tawag sa tiles na ginagamit sa mga ganitong pattern. Noong Spanish colonial period, ang mga ganitong klase ng tiles ay inaangkat pa mula sa Espanya at kadalasan sa mga ito ay hand-painted. Pagpasok sa entrada, narito ang antesala o ang receiving room. Dito sa antesala, makikita ang ilang larawan ng orihinal na may-ari ng bahay. Makikita rin dito ang kasaysayan o ang kwento sa likod ng bahay na ito. Ang Casa Hermanas ay orihinal na pagmamay-ari ng pamilya Aseneta na itayo ito noong 1950s. Sa mga bahay na bato dito sa Pilipinas, kadalasan nakikita natin sa parting itaas na dingding ng mga bahay. Ang tawag dito, kalado, wooden lace panel o kaya naman carved wooden screen ang tinatawag dito. Kalamitan nakikita ito sa itaas ng pintuan o kaya naman sa itaas ng bintana, dingding, division ng mga kwarto at may iba't ibang disenyo o patterns. Ang layunin ng kalado ay para pumasok ang liwanag at mag-circulate ang hangin sa loob ng bahay. Gayon din ang layunin ng ventanilla. Kadalasan rin itong nakikita sa ibaba na parte ng mga bintana. Meron din itong kahoy na pwede mong isara tuwing gabi o kaya naman kapag malamig ang panahon. Nagsisilbi rin itong ventilation para pumasok at mag-circulate ang hangin sa bahay. Ngayon ay pumasok naman tayo dito sa sala mayor ng bahay. Makikita dito ang ilang koleksyon ng lampara. Meron ding piano. Katabi lang ng sala mayor ay ang komedor o ang dining area. Ramdam na ramdam mo talaga yung vibes na para kang nag-time travel. Vintage. Tapos nung binili po to, residential pa rin po siya nung binili. Binili siya sa residential, tapos ni-remodel niya, pero wala siyang ginagawa sa mga design. Oo. Ito lang ang binibili. Yung sa likod. Ganda. Dito rin makikita ang larawan ng orihinal na nagmamay-ari ng bahay na si Consolacion o mas kilalang Conching Aseneta. Dumako naman tayo sa pinakapaboritong parte ko dito sa bahay na bato ng Casa Hermanas. Ito ay ang balkonahe. Yan ko po kayong lahat. Yan, pwede ganon. Mga kababayan. Kaya pag may manliligaw sa'yo, ay, may abaning. Kung mapapansin nyo rin sa itaas na parte, bago ka tuluyang makapasok sa balkonahe, narito ang espeho o ang salamin na kadalasan na inilalagay sa taas ng mga bintana o kaya naman ng pintuan o kaya naman sa mga balkonahe kagaya nito. Ang layunin din nito ay para makapasok ang liwanag sa loob ng bahay. What I like about this place is napaka-historic niya. Makikita mo talaga sa bawat parte, sa bawat sulok nitong bahay, yung ating culture and tradition, especially yung Spanish era.
We offer Filipino cuisine and then continental cuisine. Kung nasarapan ko talaga yung pagkain na sutukin, which mean sugba, tuwa, kilaw. Yung sugba, sinugba siya, inihaw. In Bicol, inihaw. Yung tuwa is tinula. Pwede siya sa tinulang isda, tinulang manok, o tinulang baboy. And then yung kilaw siya. Kilawin is a Filipino ceviche. Actually yung breakfast namin masarap. Yung longganisa namin is galing from Lucban, garlic flavor. Dumayo pa kami, nagbisita pa kami ng Lucban para hanapin niya lang yung longganisa na yun. Ito, Hagsid Carnitas. Bali, Filipino-Mexican twist. Bali, hihiwa ka ng onte. Kukuha ka ng onte, ilalagay sa pita bread. Pita bread. Siguro kumain. Konting vegetable. Tapos mustard. Liver. May liver. Yes. And then garlic aioli. Garlic aioli. Tapos onting gulay. Ngayon, pipigaan mo siya ng konting lemon. Parang siya, Mexican burrito. Kainin ko. Ano pagkain niya? Hagsid Carnitas is a Filipino-Mexican twist. Yung crispy olo is a Filipino. And then yung pita bread, Mexican twist. Wow, naiwalay sa bones. Sobrang lambot. May singer mo, Ina-encourage ko yung tao, yung baby back ribs namin kakaiba. Pinagtutulong-tulungan ng mga chef namin para mapasarap siya. Dumaan sa medyo extensive na proseso para makuha talaga yung tunay na lasa, tunay na lambot. Let's try yung kanilang burger! Gabi bagay oh. Burger! Alam mo po yung Ito ang longganisa. Masarap din. Ang sarap! Longganisang Lokban, Quezon, ha? Opo. Ayan. Longganisang Lokban, Quezon. Ang sarap! Sarap longganisa. Parang gusto ko mag-rice. Pizza. Yung pizza na may lasagna sa gitna. Ano sa iyo kasi tinend ko na yung sa kanila kung po sila gabi naman. So, ito naman yung baby back ribs. Masarap. Bago naman. Kinilaw. Sarap ng kinilaw. Sarap. Let's try sisig in a pouch. Mahulog! So ngayon, ito naman sa akin yung steak. Try natin.
Dahil may mga personal differences. Yes! Oh, ito ang gusto ko. Yung steak. Masarap nga yan. Galit? Galit siya galit. Masarap siya, promise guys. Galit. Kaya puntahan nyo na yun. Yung steak, masarap. Parang nyo balak. Masarap din. Masarap nga no? Sarap. Yung mga masarap na pagkain, masarap ulit-ulitin. Yung mapaparice ka. Yan, so ngayon, let's try naman yung kanilang maingay. Pagpasensyahan nyo na, alam nyo naman. Pusit. Pusit na may keso sa loob. Uy, masarap yung yung squid. Masarap. So yun, inabot na kami ng gabi dito sa Hermanas and tapos na kami kumain and uwi na rin kami maya-maya. So yun, napakasarap ng mga food dito and napaka-homey ng kanilang place, especially those sa mga mahilig sa mga cultural heritage and sa mga vintage look kasi meron din ditong mga vintage na gamit. Overall, favorite ko talaga yung place niya talaga. Medyo mahilig ako sa mga old style, Spanish style especially. Pero sa iba pang detalye, bisitahin nyo na lang yung Casa Hermana sa Facebook and pwede kayo mag-walk-in and pa-reserve doon sa kanilang Facebook account. Sa iba pang detalye, makikita nyo lahat doon sa kanilang social media accounts. Also, yung mga photos, makikita nyo rin sa mga Facebook page ng mga kasama ko, sila Cocherong Erigenio. Magpo-post din siya video kay JC and of course, TikTok kay EJ and kay Kier. Thank you so much. If you haven't subscribed yet, please subscribe now and don't forget to like this video. Bye-bye! Daragang magayon, you're always on my mind. You're one of a kind, just like vulkan ngayon. Daragang magayon, I will never stop. And I won't give up until you're mine, yeah.